Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, so kakainin ko na yung sinabi ko dati. Pero for me, siguro, sakto na ang around 50 grams. Feel ko pag bumaba pa sa 50 grams, feel ko sobrang gaan na nun. Ewan ko, hindi ko na alam kung ano palaman nun. Pero yun nga, masyado na magaan siguro ang below 50. For me, sakto na siguro. Baka kainin ko tong mga sinasabi ko ngayon. Next time, sabihin ko, ang sarap ng 40 grams. Okay? Dahil dito sa WL Mouse Beast X regular. Okay? Hindi pala. Hindi ito yung mini, hindi rin ito yung max. Okay? So, regular yung nabili ko. Okay? So, yun lang naman. So, kamusta naman to? So, bago ang lahat, papaalam ko muna sa inyo yung firmware. Okay? So, in-update ko naman siya sa latest firmware. So, version 127 for the mouse, 116 for the receiver, and 111 for the chip. Tulad na sinabi ko, hindi rin pala pinadala to ng WL mouse. Ako ang bumili nito. So, kamusta naman yung design? Gustong-gusto ko kasi yung color niya. Talagang sinadya akong bilhin itong colorway. Ang ganda kasi, lalo na pag nasa desk lang. Alam mo yun, nandyan lang siya. Ang ganda niya. Smooth na smooth ang finish sa kanya. Okay, so wala namang problema pagdating sa pintura. Note nyo na lang rin pala na itong right click ay medyo textured yung design niya. Okay, so yun lang. Hindi naman problema. Tsaka pagdating naman sa grip niya, kahit na smooth siya, mabilis naman siya mag-grip. For me kasi dahil na rin siguro sa mga butas dito sa sides, 'di ba? Andyan yung parang kapit mo eh. Okay? So, never naman ako nagka-problema sa grip. So, never ko rin kinailangan siguro ikabit yung grip tapes niya. Pero yun nga, note nyo na lang rin na never naman talaga ako gumamit ng grip tapes, even sa mga mouse before. Pagdating naman sa build quality, okay, so wala naman akong nakitang problema sa kanya. Syempre, hindi rin naman kasi plastic to. Tulad na sinabi ko kanina, magnesium mouse to. So, advantage siguro ng pagiging magnesium is kahit nabutas-butas siya, okay, so matibay naman siya. At saka, syempre, magaan. Wala ring noise pag nag-shake, okay, so ayan, sample. Walang any noise, okay? Kahit na-squeeze mo siya, wala naman give kasi yun nga, bakal kasi siya. Pero syempre, yung saktong reasonable squeeze lang naman. Huwag mo naman to martilyuhin, di ba? So, speaking of lightweight, nung inabot ko sa mga tao to, yes, oo, unang sinabi nila is ang gaan nga niya. Syempre, talagang magaan siya dahil 39 to 40 grams lang siya with the dot skates, okay? So, unang weigh ko sa kanya, nasa 39, pero hindi ko na-videohan. So, ngayon, ang na-videohan ko is 40 grams. Siguro nagkaalikabok ng konti, kaya bumigat ng konti, okay? So, ewan ko na. Pero yun nga, magaan talaga siya. Lahat ng gamit kong mouse, biglang parang bumigat na. Lalo na tong pinupuri kong Zaopin Z1 Pro, nasa around 53 grams. Parang ang bigat na niya. Okay? Pero ginagamit ko pa rin naman to. Okay? So, kasi hindi naman kompleto to for me. Siguro kailangan ko pa i-mod ng konti para maging perfect for me. Napansin ko na to get this mouse as light as possible, may mga features tayong na-sacrifice. Hindi pala tayo. Yung WL mouse, may mga design choices silang ginawa. Okay? So, gumagamit kasi talaga ako ng DPI button at wala na dito. Pero hindi naman siya ganun ka big deal. Sa akin lang kasi every time na magva-Valorant ako, nagpapalit ako ng DPI. Okay? So, buti na lang may shortcut pa rin naman silang ginawa. So, ang shortcut is i-hold mo yung left, right, and scroll wheel na clickers for 3 seconds. Tapos, magbi-blink, iilaw yung LED na nagpalit na siya ng DPI. So, wala namang problema, pero yun nga, kwento ko lang sa inyo. As for the switches and scroll wheel, so ito yung original na Beast X. So, meron siyang optical switches by Omron. Okay? So, kasi yung ngayon na Beast X, yung latest version, naka-TTC mechanical switches na ata. So, comment ko lang na parang super sensitive, super soft. Okay? Ang bilis mapindot nito. Lalo na kahit pindutin mo dito, ayan pakinggan nyo dito ko pipindutin. Ayan, napipindot siya, okay? Sa case ko, kasi palm grip ako, okay? So, hindi maiwasan, minsan, accidentally nakiklik ko siya. So, parang unang pan ko lang, pagka-pan ko lang, ganyan, biglang nakiklik na nitong daliri ko. So, konting force lang kasi talaga. Napipindot na siya. So, kaya hindi ko siya ginagamit sa Dota, sa Valorant lang talaga. In the future, siguro papalitan ko to ng Huano Transparent Blue Shell.
transparent blue shell. Okay, pink dot na switches siguro. Try ko gawan ng video. Most likely, ma-update ko naman yan. Pero kailangan nyo hanapin yung video na yun. Tapos, pagdating naman sa scroll wheel, ang cheap feeling talaga ng scroll wheel niya. Ang pangit for me. Ayan, oh. Kasi ang tigas, alam mo yung parang literal plastic lang, sinalpak dyan. Wala man lang kahit na any rubber. Alam mo yun, yung typical sa mga, mouse. Ewan ko, buti na lang yung latest version, meron na rin, okay? Pero kasi nakakasisi lang na after ko bumili na ito, after few weeks siguro, nag-announce sila na meron silang bagong version ng Beast X. 'Di ba? Hindi naman mahal, hindi naman mura 'to, 'di ba? Ang mahal nito. Tapos biglang ganun lang. So, kamusta naman yung usage ko dito? Okay, so besides sa switches at saka scroll wheel na reklamo ko, comment ko lang rin na ang dulas ng mouse na to, okay? Dahil ata sa dot skates, hindi ko sure kung dahil mismong yung dot skates na material is super dulas or dahil maliit yung dot skates na ang liit na ng contact niya sa mousepad kaya ang dulas or dahil magaan siya. So, medyo nahihirapan kasi akong mag-control ng spray sa Valorant. Yung mag-drag down. Kasi parang na-out of control. So, hindi ko alam kung aling factor. Magaan ba? Madulas ba? Or dahil maliit ba yung dot skates? Hindi ko sure. Pero yun nga, overall, nag-add up yung mga yan. Kaya balak kong palitan yung dot skates. Okay? So, hahanap ako ng medyo rough siguro. Ganun. Tapos, isang factor rin siguro is yung size niya. Kasi nabanggit ko dati na hindi ganun ka-okay yung size ng X3 sa akin. Attack Shark X3. Ka-size niya yung Attack Shark X3 at saka yung Logitech Super Light. Okay? Mas bansot lang yung hump nito sa Super Light. So, mas mataas. So, pagdating dun sa X3 kasi, medyo nalalakihan ako. Ka-size nga niya. So, medyo nahihirapan siguro ako. So, feel ko dahil rin sa size. Isa rin yan. So, yun nga, nag-a-adapt nga lahat. Baka mas bagay rin sa akin yung mga smaller mouse. Hindi pala baka. Baka yung mini pala. Baka yung mini mas bagay sa akin. Kasi yun nga, mas prefer ko rin yung mga smaller mice like yung Zaopin Z1 Pro na egg shape. So, hindi ko sure. Gusto ko ba bilhin? Mahal kasi. Mahal kasi gumawa ng content na to. Ewan ko. Na-curious lang kasi ako sa Magnesium. Tapos medyo, hindi siya affordable. Pero mas affordable siya compared dun sa, ULX ba yun? Final Mouse. Okay. So, ayun. Pero kung hindi ka naman palm grip like fingertip at saka claw grip, tapos medyo medium hands ka naman, feel ko okay na okay to sa'yo. Ayan, oh. Ang bilis. Kita mo, gumanon lang ako, naklik ko na siya. Ang bilis talaga maklik ng switches niya. Tapos, ang pinakareklamo ko sa kanya ay yung battery life niya. Ewan ko. Dead sa battery life nito. Sa 2K Hz, ginamit ko siya around 2 days. Hindi pa ako naglaro nun Minimal use. Okay? 4K Hz, almost 1 day. Ganyan. 1 day konting lagpas siguro. Ganyan. Dead. Tapos 1K Hz high speed mode, 3 days. Diba? Dead yun. Feel ko, dahil napansin ko kasi hindi siya nag-i-sleep sa 2K Hz at saka sa 4K Hz. O, nag-i-sleep siya sa 1K Hz, pero para sa 3 days, hindi pa rin okay yun. Okay? So, baka firmware at saka, hindi pala baka. Alam ko parang firmware at saka, or software issue to May issues yung WL mouse sa developer nung firmware na to. Ewan ko, kaya ganun. Kaya nagbago sila ng software na dun sa latest na Beast X. So, yun nga, kasi yung Zaopin Z1 Pro ko sa 1K Hz, umabot 2 weeks. Diba? Pero yun nga, 500 mAh to. Ito 300 mAh. Pero 'di ba, dapat at least 1 week umaabot pa rin based sa math, 'di ba? 500 mAh, half niya is 250. Ito nga 300 mAh. Na ako nun generous. Dapat man lang 1 week, 'di ba? Hindi, 3 days lang. So for me, palpak talaga sila pagdating sa battery life. Pero yung latest na Beast X nga, alam ko better na yung battery life. Parang sabi-sabi Sabi-sabi, pero yun nga, may gusto mag-donate. Okay. So, yun nga, feel ko, kinaganda na lang nito is aesthetics. Ewan ko. Ang ganda ng colorway niya Tapos, maganda rin yung receiver niya, di ba? Kita nyo, may screen pa to. Pwede mong lagyan to ng GIF. Pero, syempre, gusto ko yung info Kaya hindi ko nilagyan ng GIF to. Pero, yun nga, more on aesthetics na lang siguro tong first version nila. Yung software, parang okay naman. Complete naman para sa akin. May motion sync,
may slam click protection pa, pero hindi naman ako nagkaka-issue sa slam click. Kahit sinasadya ko na siya, hindi naman siya nagki-click mag-isa. So, hindi ko siya ino-on. Unlike sa Attack Shark R3, yung Attack Shark yung Attack Shark R3, meron rin ako ngayon. Okay? Tulad ng sinabi ko, mahal lang ganitong content. Okay? So, binili ko rin yun. Okay? So, yun. Check out my video na lang next time. Not so sure kung malapit na, pero depende kasi. Medyo busy tayo. So, bakit mo nabibilin to? For around 8,000 pesos plus. Minsan plus. Yung colorway, muntik na malaglag. Okay? So, bakit mo nabibilin to? Kung ako, bibilin ko nga yung latest version ng BeastX. Dahil yun nga, nasolve na ata halos lahat ng issue ko dun. Okay? Iba-iba na yung scroll wheel, may rubber na, yung clicks na, hindi Omron. Alam ko yung Omron rin kasi nakaka-contribute sa pag-drain ng battery dahil siguro parating naka-on. So, ayun nga, mas maganda bilhin nyo na latest na BeastX. Ang pinaka talagang problema ko na lang, kahit siguro dun sa latest version na BeastX, ay yung butas. Okay? Sobrang laki kasi talaga ng butas niya. Okay? Mafe-feel mo talaga siya pag gamit mo. Kasi once na bumalik ako sa Zaopin Z1 Pro, ito, comfy pa rin talaga to gamitin. So, bumabalik talaga ako at ginagamit ko talaga to. Pero yun nga, kung gusto nyo talaga yung 4K Hz, okay, may 8K na yung mini, wala pa rin tong 4K dahil sablay nga yung firmware nila. Alam ko yung latest na BeastX meron ng 8K, diba? Yun nga, napag-iwanan talaga to, nakakapanghinayang. Pero pag gusto nyo nga yun, 4K Hz na testing ko naman siya, 4K naman talaga siya all the way, at saka super lightweight, okay na okay sa inyo ang BeastX. So, links will be at the description na lang kung saan pwedeng mabili to. Okay? So, depende. Check out nyo na lang kung ano ililink ko. Kasi sa Lazada, parang wala pa yung mga latest na BeastX eh. So, tingnan nyo na lang dyan. So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Support. Okay? Baka may gusto mag-donate. Okay? So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!